yes po, isang magandang magandang araw na naman po mga kakoiners sa uh, bago po natin simula ng content natin sa araw ito ay uh, i-shout out po muna ang ating mga kakoiners po na nagpapa-shout out uh, unahin na po natin si Sir Eric Borel Sir Eric, uh, napakaganda po ng mga komento mo tungkol po sa mga fake bloggers at uh, yun nga po, gumagawa ng paraan si Coiners Ring at ang iba po ng mga legit na coin blagger para matagal po ang mga mapagsamantalang mga tao na iyan. At siyempre po, shout out po kay uh, Sir Mark uh, Troy Busa, kay uh, Sir Reggie Dimaano, uh, Raul Raul Repatacado, kay Ma'am Rosa Ordonez, at kay uh, Sir Renato Biglang Awa. At siyempre po sa isang kakoyness po natin na vloggers din, uh, panuuring po siya si Ed Cabaria. Sir Ed Cabaria, shout out po sa iyo. At uh, si Rick Anthony uh, uh, Titignan ko po yung apelido niya Medyo nagkamalit tayo ng spelling Kay Sir uh, Bing Carlos At Crisanto Bayhon Eric Borrell Sir uh, Muli po shout out po sa inyo At maraming maraming salamat po Sa iyong tiwala uh, Opo mga kakoyers Bagamat uh, sinasabi po uh, ni Youtube At ng ilan na uh, li Lilinisin na po niya yung mga Uh, mapagsamantalang mga yan uh, kaya lang po ay nakikita pa rin po natin sila at uh, uh, lately po ay napanood na, na, na naman natin yung isang uh, talagang PC na yan na hindi po tumigil sa panlililang at panluloko uh, siguro po ay panahon na mga kakoy na tumulong na rin po tayo uh, sumagot na rin po sig sa, siguro sa kanilang mga content Uh, mag-comment na po siguro tayo para uh, sakasakali po ay uh, uh, matigil na po sila at sa mga nanonood po sa kanila uh, karamihan po ay mga baguhan uh, yung mga datihan na po o na nakaparood na po sa kanila ay hindi na po nanonood ang mga yan mga kakoiners at yung mga legit po na lalong lalo na po yung nakasubscribe sa channel na ito at yung lahat po ng nakasubscribe uh, sa mga legit po na uh, coin blogger. Uh, karamihan po ay hindi na po nakakakuha ang mga iyan ng mga viewers at ng mga subscribers uh, sa mga uh, napadaan na lamang po sa kanyang channel. At sa mga, uh, siyempre po, marami-rami pa rin po uh, sa ating mga kakuiners, yung mga baguhan na talagang natutokso po na panoorin po ang mga iyan. Uh, kaya po, uh, bagit po na team ng iba na kumita po sa pandaraya? At uh, bago pala ang lahat mga ka-coiners, paumanhin po dun sa uh, latest na content po ni coiners Nagdoble nga po ang sound, uh, hindi ko na po nakita yun sa aking pag -e edit paumanhin po Mga ka-coiners, hindi lamang po mga pick vloggers ang ating mga uh, kalaban ngayon Marami na rin po uh, sa mga tao o mga lumalabas po na mga nagbebenta po ng mga fake po, mga fake error coins. Uh, Naglabasan na po yan sa mga GC. Uh, kaya po, uh, si Coiners Ring ay gumawa po ng, uh, na naman ng mga content tungkol po sa mga error coins. Uh, mga legit error coins at akin din pong kinapahayag uh, sa aking mga gagawin content. Yung mga uh, error coins po na madali po nilang gayahin. wagawin gawing peke, Uh, para po ibenta, benta uh, kawawa po ang mga makakabili ng mga uh, ganyang error coins po ang lang lamang po ang mga uh, content po ni Coiners Ring yan po ay uh, uh, patungkol po lahat po tungkol po sa mga error coins po na uh, pinipeke at uh, ituturo po ni Coiners Ring kung paano po makilala ang mga peke at mga uh, legit po na error Uh, kagaya po ng mga rotated die error uh, mga waffled coin at yung mga cleft coin uh, at uh, lalo na po yung mga uh, na uuso po ngayon uh, yung sinasabi po ng isang coiners natin na nagtatanong paano po ba makikilala ang uh, double struck or triple struck error na napakamahal na binibenta po sa kanya uh, atin pong ilalahad ang katotohanan po, tungkol po sa mga error na iyan at mga ka coiners, pasensya na po muna dahil uh, hindi po ako makakagamit ng mga example o para i-demonstrate po sa inyo yung uh, mga double strat o triple strut uh, marahil naman po ay alam na po ninyo at nakakita na po kayo ng mga ganoon ngayon, paano po makikilala ang isang napakagandang uh, double struck error Halimbawa, yung 10 piso po na sinasabi uh, dalawa po makikita mo dalawa ang mukha nun double struck nga ngayon uh, kailangan po, po dyan ang timbangan yes po uh, kailangan po ay tama po sa timbang ang bariya at uh, pangalawang titingnan mo po yung texture po ng bariya ano po tingnan din po yung portrait kumuha po kayo ng original at paghambingin po yung portrait ito po ang magiging pagkakaiba po ng original o ng uh, peke. ah uh, lalabas po na makapal yung mga letters o uh, portrait po ng peke. Alam po ba ninyo kung bakit? Dahil ang peke po na double struck o triple struck mga kakoyners ay hindi po na-printyan, hindi po pinrint. Yan po ay diecast o din, uh, kinasting na ang ibig ko po sabihin ay parang yung paggawa po ng alahas. Mayroon po mold yan o ulmahan. Ano po, sinasaksakan po yan. Isasaksak po yan yung uh, uh, metal na liquid. Then pag natuyo po, uh, yan po ang kanyang kalalabasan. At uh, mayroon naman po talagang ini-extract yan. Uh, mayroon po isang bansa na napakagaling po na ng mga ganyan. Ang bansa ng China, alam na po ninyo ah uh, dahil napa, napaka sophisticated po ng kanilang mga gamit at may mga ah uh, uh, andin po sila printing machine na pwede po talaga nilang gawin yan at kahit po ano ang gawin ng mga mami Meke, ng mga iyan ay tiyak po uh, maging mapanuri lamang uh, mga kakoyners sa ating binibili kung may binibili man tayong ganyan ay tiyak po makikita natin ang ka kaibahan po ng tunay at ng peke uh, marahil halimbawa ay makakopya na nila ang buo maging yung mga letra, mga portrait pero magkakamera po sila sa timbang at kung nakawa naman po nila ang timbang pati na ang kapal ng barya tiyak po sa metal composition ay hindi po nila makukuha tinitiyak ko po, po sa inyo mga coiners na lahat po ng peke uh, suriin lamang pong mabuti tiyak makikita po ninyo ang kaibahan po niya sa original at Napakarami po ng ating mga coiners na talagang sadyang matatalino po. Uh, mga legit po, sigurado sila uh, na mga coin collector. Uh, may nagsasabi po na, uh, Ka-coiners, bakit nakakalabas ang mga yan? Bakit merong lumalabas na waffled coin? Bakit merong uh, nakikita tayo na binibenta na clef? Error. Mga kakoiners Tama. Tama po. Kaya lagi ko pong sinasabi na ang paglabas po ng mga major error na yan ay uh, napaka-imposible po o napaka-misteryoso. Uh, kung yan po ay nakuha mo o nakuha ninyo o nino man sa sirkulasyon, uh, 101% po, siyempre, legit yan. Eh sino ba naman ang gagawa ng peke tapos <laughs> itatapon lang at lalabas ng sirkulasyon? Pero sa katotohanan lamang po. Lahat po ng mga error coins kahit na napakali lamang, ha, ah, may nagdetect detect po dyan. Upon detecting, ah, nilalagay po yan sa isang uh, rolling machine para sirain, para hindi po makalabas sa sirkulasyon. Ngayon, kung meron po tayong nakikita or ibinibenta po sa atin na major error coin, tanungin muna saan ba niya galing ang mga yan. Pero posible po ba na lubabas ang mga yan sa sirkulasyon napakaliit po ng chance mga coiners almost impossible ngayon bakit meron ganyan na nakakalabas kung yan ay mga legit mga kakoiners siyempre po manipulasyon na po yan ng mga kasi tiyak po siyempre yung nandyan yung mga gumagawa niyan, uh, yung nasa pagawaan pero kung ang paglabas po niyan sa sirkulasyon ay aksidente maliit na maliit na uh, ano lamang po ang tsansa Ayan, paano po makakuha ng ganyan kung sakali man po na may mga ganyan na lumalabas sa sirkulasyon ah, uh, nabanggit ko na po noon na kung sakali po at uh, maghahunt kayo uh, para sa mga yan kahit napaka slim napaka lamang po ng tsansa na makakita sa bangko po, po kayo magpapalit ng mga barya mga coiners kung meron mga nakalusot ng mga major error na yan, swerte mo. At yun lamang po ang nakikita kong uh, chance para makakuha po ng ganyan kung meron man. At ang mga legit po na error na nakakalabas lamang ng mabilis sa sirkulasyon, yan po ay yung mga rotated die error. Dahil uh, hindi po agad na-detect uh, Kaya po kung napapansin po ninyo ay napakarami po or uh, may mga napopost po na napakaganda po na mga mint error na rotated die hindi lamang po yan napapansin at uh, hanggang sa kasalukuyan po ay wala pong nagkaka-interest na bumili sa mga yan uh, siguro po nga po ay dahil nasa uh, circulation po, po sila kaya po uh, mga kakoiners kung kayo po ay mayroong mga rotated uh, die error coins ikip lamang po ninyo dahil tiyak po na yan po ay magkakaroon po ng uh, magandang presyo sa mga darating po na mga araw. Dahil yan lamang po ang uh, mga major error na uh, hindi po gagayahin o mahirap po nagayahin. Dahil kung uh, gagamit po sila ng casting, mahihirapan po sila na gawin yan. Dahil tiyak po na makikita ang pagiging peking yan. At ang uh, mga nabanggit ko po kanina, kagaya po ng double struck, mga waffle coin, yan po ay pwedeng gawin ng casting. At pwede rin pong gawin uh, ng isang bansa na sinabi ko na uh, printed po. Kaya magingat po tayo at suriin pong mabuti kung tayo po ay bibili po ng mga ganyang klase po ng error. Iyan uh, lamang po muna. Maraming maraming salamat sa inyong panunood at ah uh, bagamat hindi po tayo uh, gumamit ng mga uh, example o halimbawa uh, marami po akong picture ng mga yan ng mga napakaganda po na double truck at may triple truck pa pero baka magalit po ang mga may-ari at uh, misinterpret na sinasabi ko po na yung kanilang mga barya ay mga peke kaya po pasensya na uh, hindi po tayo uh, gumamit po ng medium sa araw na ito muli po 叫回来跑，跑跑，干没事。